Hello mga idol, good morning to everyone. This is your brother King Challenger. Ito po yung aking photo finish na ginawang return of close band. Ayan, or restoration. Ayan. At maganda na po siya. Parang brand new na, parang bago. Mas matalas na pagkagawa sa dating kasi puro siya aluminum. At thank you so much po sa lahat ng sumusuporta sa aking channel, sa aking kapwa YouTuber, followers, viewers, silent viewers, family and friends. Thank you so much. And kumusta na po kayo? Sa ating mga kapatid na OFW, kumusta na po kayo? Ingat po kayo lagi. Ito ang pinangako po sa inyong mga idol. Isang mega love shoutout po sa inyong lahat mga idol. Ayan. Ito po yung aking ginawa na close band. Sa mga hindi pa nagsusubscribe sa aking channel, subscribe na po kayo. Pindutin lang po ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga ginagawang video o mga gawain ko sa buhay mga idol. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng nag-iwan ng bakas simula sa episode 1 or part 1 hanggang last part. Ito po yung last part mga idol. Okay, thank you so much po sa inyong lahat. Kay Jessica Vlog, ayan. Cooking with Boots Wine, ayan. Cherry's Classroom, Bio Hotama Motor, Rags Mojito Special, ay mga idol. At sa mga subscribe nyo lang po ang kanilang channel at sigurado kayong babalikan nila at panonoodin ng tama ang inyong videos at titikitan. Ayan, ayan. Well, Love Cell, SR16 Good Extra Mile, ayan. Various Variety, Mama Chu Channel, Ning Lights and the Province Black, Delphin de Guzman, Yaya Channel, Almer the Brad Big, ayan. Bayo Tama Motor, ayan. Natagaw ni Jiro, Anapuhay Mix Black, Neneng Sleep in the Province Black, Travel USK. Ayan. Puntahan nyo lang ang kanilang mga tahanan mga idol. Underwater World, Philippine Sea. Kung gusto nyo makita magandang puppet. Ayan. Ayan. Darna Lipad. Ayan. Lilipad po yan sa Kalawakan. Gandara kay Chem. Malima Abang. Johnny Editing. Lay Gungon. Pakarkor. Was Cooking Window, Brenda Cares, Manny Pacquiao Team, Revoke Master, mga video ko mga idol maganda, AAA Entro Kim TV, Filipina Mix Vlog, yung magaling mawit, Limen ng Cover, Bars Vlogs, ayan, Sout Vlogs, My Vlogs. Ayan mga idol, puntahan nyo lang kanilang mga channel. Ainas TV, Underwater World, Philippine Sea, magandang yan. Tanawin sa ilalim ng karagatan. Ayan. Love Braceros, Lina Park Art, ayan magaling kanyang mga Kit Tambayan na Marino, Marcy Vlog, Alma Pasita, Flavia Evelyn, Gio Rose, ayan, isang mabuting kaibigan, Pinay the Countryside, Subs Channel, Bayo Tama Motor, ayan, nasabi ko na yung kanina, Kuya Adonis Vlog, Jeepney Driver, isang Batanggenyo na napakabait, Boboy Vlog, Palad, Dodge Machine Shop Work, ayan, Kudo Nice Vlog, Cooking with Boats Wine, Yaya Channel, The Sukatan Vlogger, yan, sa taxi driver na napaka-bait po, Podrex, Maher Pills Aray, Nilans, yan, isang mabait pong kaibigan, Mariel Mar, ayan, Jessica Vlog, Angel R. Hermoso,
Anpal Morea Japan Black, Mina Channel Paris, Ed's Traveler, Darna Lipad, ayan mga idol. Kabutig TV, yan ang utol ko sa Kabutig TV. Mang Inch, yan. Honey Kundita, Music for Every Mood, Kuya Itoy Black, Ling Bungon, Orlando Morenti Vlogs, Subs Channel, YT Bonita to Love Love, Ann Kusina, Ate JB TV, John Lee Keliano, Kuya Lino Vlog, Mang ANTS, ayan. Wasya Cooking Window, Jeopards TV, Ed's Traveler, ayan. OFW Live Planning, Anpal Morea Japan Vlog, ayan. Taxi Oragon TV, Love Pilapil, ayan, punta nyo lang po kanilang mga channel mga idol. Ayan. Mark and Tikay Happiness, Ronel Habagat TV, Jadchoni, Nox Official TV, Farm and Sea Live TV, W Story Walkie Channel, Iris Salinas. Yan, punta nyo lang pala mga channel mga idol. Tikitan, Meiko Taisins, ayan. Gina Choweko, isang mabuting kaibigan mga idol. Ayan. Puppets, ayan mga idol. Kitambayan na Marino, ayan. Dog and Adventure Channel, ayan mga idol. RMBTS, ayan. Flavia Evelyn, Angela Adventure and Playtime, Saber Soccer, Wines Official. Thank you so much, my idol.